Broly laban kay Dula. Hello guys, Ugok Anime PH nga pala, ngayon nga ay pag-uusapan natin ang chapter 25 ng Dragon Ball Kakumei. Pero bago ko nga ito simulan ay mag-like na nga kayo sa ating video para lagi kayong updated sa mga Dragon Ball content. Pero bago ko nga simulan ang chapter 25 ay mag-recap nga muna tayo sa last chapter, at sa last chapter nga ay ating nasaksihan na muli nang nakabalik sa katinoan itong si Broly. Habang si King Sadala naman dito ay muli nga nitong naalala ang trauma niya sa mga Saiyan, dahilan kaya nga hindi na ito nakalaban ng maayos dito kay Dula. Dito na nga papasok ang chapter 25 ng Dragon Ball Kakumei na pinamagatang For Chele. At sa unang panel nga ay ating makikita itong si Dula na kasalukuyan nga nito ginagamot ang braso nitong naputol sa laban nila ni King Sadala. Habang si Broly nga dito ay mabilis nang pumunta sa lokasyon nila King Sadala kung saan nga nagaganap ang laban ng dalawa dito. Sa moment na ito ay nagsalita nga dito si Dula at sinabi nga nito na hindi na nga daw galit itong si Broly. Si Broly naman dito ay ni-check nga nito ang kalagayan ni King Sadala. Salita nga ito at sinabi nito na pasensya nga daw sa lahat ng nagawa niya, at mabilis na nga ditong pinatulog ni Broly itong si King Sadala. Habang ang ibang mga Saiyan naman dito ay nagulat nga sa ginawa ni Broly, salita nga ang mga ito at sinabi nga ng mga ito na ni-knockout nga daw nitong si Broly ang king nila. Hindi pa daw ba sapat ang ginawa nitong si Broly sa mga kasamahan nila? Salita naman dito ang isang admiral at sinabi nito na hindi na nga daw katulad kanina itong si Broly, para na nga daw itong bumalik sa katinoan nito. At sa moment na ito ay salita nga dito si Broly at sinabi nga nito sa mga warriors dito na pakiusap nga daw, kuhain na nga daw ng mga ito ang king nila at dalhin na nga daw ng mga ito ang king nila sa ligtas na lugar. Agad ngang inutusan ng admiral dito ang mga tauhan nila at sinabi nito na ano pa nga daw ang hinihintay ng mga ito. Dito nga ay naghanda na nga si Broly para nga lumaban dito kay Dula, kasalukuyan na nga nitong gamit ang Super Saiyan form nito. Pero sa moment na ito ay mabilis nang sumugod nitong si Dula kay Broly at umatake nga ito ng close range na wave blast na rektang tatama kay Broly, at nagresulta nga ito ng malakas na pagsabog. Pero wala pa ngang ilang segundo ay nakita nga dito ni Dula itong si Broly na hindi man lang nasaktan sa ginawa niya na atake, at talagang gulat na gulat nga ito. Pero dito nga ay nag-attempt nga ulit si Dula na umatake ng sobrang lakas na parang energy ball at rekta nga niya itong lumilis dito kay Broly. Ngunit wala pa ngang ilang segundo ay nakalapit na pala itong si Broly sa kanya at kinapitin na nga nito ang balikat ni Dula. Salita nga dito si Broly at sinabi nito na diba kaya mong mag-regenerate. At sobrang bilis na pag-atake nga ang ginawa dito ni Broly na rektang tumama sa dibdib dito ni Dula. Grabe nga ang ginawa dito ni Broly kay Dula. Salita nga dito si Broly at sinabi nito na ganyan ang ginawa mo kay Chele. At ang atake na ito ay para kay Chele, kailangan mong magbayad sa mga ginawa mo sa kanya. Kaya nga ngayon ay lumaban ka na hanggang sa makakaya mo at hindi mo na ako maloloko sa mga oras na ito. Dito na nga ay nagsimula na nga ang matinding laban ng dalawa. After ng magbigayan ng dalawa dito ng matinding mga pag-atake ay narinig nga dito ni Dula ang boses ni Venerable Air, salita nga ito at sinabi nito na Dula, wala na si Salaga, kaya ngayon gamitin mo na ang totoong lakas mo. Dito nga ay gulat na gulat nga itong si Dula sa mga narinig niya, napaiyak na nga ito at dahan-dahan na nga din niyang ginamit ang totoong lakas na meron siya. Si Broly naman dito ay mabilis na lumapit dito kay Dula, at sinabi nga nito na nandyan ka lang pala. Kaya gawin na natin ito. Sagot naman dito ni Dula na hindi na nga daw niya kailangan pang magsalita, gawin na nga lang daw nila ito. At wala pa ng ilang segundo ay umatake na nga dito si Dula, gumamit nga ito ng slashing attack na rektang tumaman dito kay Broly. Pero itong si Broly nga ay parang walang naramdaman sa ginawang pag-atake ni Dula. Kaya napaisip nga dito si Dula at sinabi nga nito na ano nga daw ang ginagawa nitong si Broly, sobrang lakas na atake na nga daw ang ginawa niya pero parang wala pa nga din daw itong epekto. Salita nga ulit dito si Dula at sinabi nito na ang physical attack nga daw niya ay mahina lang pero ang kanya naman daw magic ability ay kaya nga daw niyang palakasin pa. Dagdag pang sabi dito ni Dula na siya nga daw si Dula Summoners, at ngayon nga daw ay ipapakita nga daw niya kay Broly kung bakit nga daw siya tinawag sa pangalan na yon. Si Broly nga dito ay mabilis na umatake ng isang malakas na sipa pero bigla na nga lang ditong naglaho itong si Dula. Sa moment na ito ay balak na ngang tapusin ni Dula itong si Broly at nagpalabas na nga ito ng sobrang daming portal, at sinabi nga nito kay Broly na kung magagawa pa daw bang madepensahan ni Broly ang sarili nito sa mga yan.
Dito nga ay ating makikita ang sobrang daming portals. At naglabasa na nga dito ang malalaking halimaw na papasugod na nga dito kay Broly. Sa moment na ito ay mabilis na ngang umatake kay Broly ang napakadaming demonyo at nagawa nga nitong makakounter sa isang monster. Pero wala pang ilang segundo ay tinamaan na nga dito si Broly ng isang malakas na atake na nagmula sa mga malalakas na halimaw. At nang susundan pa nga ng halimaw ang atake nito ay ginamit na nga ni Broly ang mouth blast nito para mapapigilan ang atake na gagawin ng halimaw. Gumamit nga din ang kalaban niya ng isang mouth blast at talagang nahirapan nga dito si Broly to the point na kailangan pa ngang gumamit dito ni Broly ng sobrang lakas na amount ng chi. Sa point na ito ay rekta nga niyang tinamaan ang halimaw ng Purple Technique dahilan kaya nga naputol ang ulo nito. Salita nga dito si Broly at sinabi nito na kailangan nga daw niyang ma-maintain ang form niya at baka daw kasi mawala na naman siya sa control bagay hindi niya magawang magamit ng maayos ang kapangyarihan niya. Pero sa mga oras na ito ay tinamaan na naman si Broly ng isang atake na nagmula sa isang panghalimaw. Salita nga dito si Dula at sinabi nito na yan tama yan. Pero itong si Broly pala ay nagawa nga niyang masalag ang atake ng halimaw at kanya nga itong sinama sa paglipad. Si Dula nga dito ay nagulat at sinabi nito na sobrang lakas daw palang magbuhat nitong si Broly. Dinala nga ni Broly ang halimaw sa pinakataas ng planetang Sadala at kanya nga itong pinapon sa kalawakan. At isa-isa na nga niyang tinapon ang ibang halimaw sa kalawakan. Dito nga ay tuloy lang si Broly sa ginagawa niya habang isa na nga lang ang natira sa halimaw na nisama ni Dula. Mabilis na nga niyang inatake ito ng isang malakas na pagsipa na talagang dumurog sa mukha ng halimaw. Habang nalipad nga dito si Broly ay hinahanap nga nito si Dula at salita nga ito at sinabi nito na kailangan nga daw niyang tapusin itong si Dula sa mabilis na panahon. Pero sa moment na ito ay nagsalita nga dito si Dula at sinabi nito na nandito ako sa likod mo, isasamon ko na ang mothership. At dito nga ay naghanda na nga si Dula para nga isamon ang sinasabi nito. Habang si Broly naman dito ay naghanda na nga din dito ng sobrang lakas na wave blast at sinabi nito na useless nga lang daw yan. After nang masamon ni Dula ang sinasabi nitong mothership ay madali nga lang itong tinapos ni Broly. Pero napansin nga dito ni Dula na parang nawawala na naman daw sa sarili itong si Broly kaya parang nasa kanya pa nga din daw ang pagkakataon. Sumugod nga si Broly kay Dula pero mabilis namang umatake si Dula dito dahilan kaya nga tinamaan si Broly sa mata. Salita nga dito si Broly at sinabi nito na pumunta kayo dito para lang saktan ang mga kaibigan ko kaya ngayon ay hindi ka na makakatakas sa akin. Sagot naman dito ni Dula na siya nga daw ay isa lamang pawn sa chess match na ito. Kaya ngayon nga daw ay etake na nga daw niya ang responsibility niya sa kaganapan na ito. Oo na stuck na ako dito pero mas mapapasama ka, sa mga oras na nga na ito ay nagnilay na nga itong si Dula at sinabi nga nito na, Venerable Air, pasensya ka na pero ito na talaga ang napili kong paraan. At dito nga ay ginamit na nga ni Dula ang sobrang lakas niyang technique. At dito na nga natapos ang chapter 25 ng Dragon Ball Kakumei. Ano na kaya ang mangyayari kay Broly? Magagawa kaya nitong matalo ang full power Dula? Or muli na naman tayong mabibigo sa mga oras na ito? At kamusta na kaya si Vegeta? Yan ang mga aabangan natin sa next chapter ng Dragon Ball Kakumei, napakagandang chapter nga nito guys. Kaya kung nagustuhan nyo nga nag-chapter na ito ay mag-like at comment lang kayo para masipagan pa natin ang paggawa ng ganitong klase ng video. See ya!